Sa 2-day combined report ng Tarlac nitong September 19 at 20, 278 agad ang naidagdag sa listahan dahilan upang lumobo sa 2,563 ang aktibong kaso sa probinsya. Bahagi ng tumataas na bilang ay ang 9-day-old na babaeng sanggol mula sa Tarlac City. Base sa medical records ng newborn baby girl, siya ay asymptomatic at inaalam pa kung saan o kanino nahawa ng virus. Kasalukuyan naman ang monitoring sa sanggol habang siya ay naka-quarantine. Ayon sa inisyal na pag-aaral na inilabas ng World Health Organization noong Enero, ang mga sanggol at batang tinatamaan ng COVID-19 ay kadalasang asymptomatic o mild lamang ang mga sintomas. Especially in the youngest children, they tend to be more mild, which means they don't have as many symptoms as adults do. Some children may have gastrointestinal symptoms like diarrhea or vomiting, but they tend to be more mild. And even most children tend to have asymptomatic infection, which means they don't have any symptoms at all. Sa kabilang banda, halos kapantay naman ng mga bagong COVID case ang new set ng recovery sa probinsya na umabot sa 274. Habang isang 72-year-old na babae naman mula pa rin sa Tarlac City ang binawian naman ng buhay dahil sa coronavirus. Nais mang madaliin ng Provincial IATF ang rollout ng bakuna kontra COVID, hindi pa rin sapat ang supply mula sa national government upang maturukan ang lahat ng Tarlacenyong nais makatanggap ng bakuna. A1 to A5 po ang kino-cover na natin, lalong-lalo na sa mga senior citizen. Kahit po meron tayong mga malalaking bakunahan sites gaya ng SM Tarlac City, Tarlac Provincial Hospital, napansin ko na marami ang hindi nakakapunta, lalong-lalo na sa ating mga senior citizens or yung mga PWDs natin dahil mahirap pang lumakbay. So, we've been doing bakuna sa barangay more than a month already. Sa huling COVID vaccine report ng probinsya, 167,745 na Tarlacenyo na ang fully vaccinated. Nasa 16% pa lamang ito ng higit 1 milyong populasyon na dapat bakunahan. 260,857 naman ang nakatanggap na ng unang dose ng vaccine. Umabot na rin sa 15,043 ang confirmed total cases ng COVID sa buong probinsya ng Tarlac. 17.04% o 2,563 sa bilang ay aktibong kaso. 481 naman ang namatay at 11,999 ang gumaling na. Hanggang sa katapusan ng buwan ay iiral ang General Community Quarantine sa Tarlac Province. Rainiel Pawid, CLTV News.